Greetings mga ka-spacers and mga kasyensya out there. Magandang gabi po sa inyong lahat. And welcome to this online telescope viewing of our waxing crescent moon. Today is June 16, 2021. And right now, you are viewing on your screen the waxing crescent moon at about 33% illumination. So yan po ang ating buwan ngayong gabi. Namnamin po ninyo ang ganda ng ating buwan. And I was able to record this image of the moon kanina lang po, kaninang alas 7 ngayong gabi. So waxing, that means that the moon appears to be increasing in size. Crescent because of the shape. The moon is shaped like a boat or yung parang kinagat na cookie, and the phase is between new moon and first quarter. And by the way, mga ka-spacers, mga kasyensya, first quarter will be this coming Friday, June 18, 2021. So ayan po ang ating buwan ngayong gabi. So napakaswerte po natin, and konti lang po ang ulap. So the sky is still clear tonight. And kanina po umaasa ako na uulan kasi kumukulog po kaninang hapon, and kinakabahan ako na baka umulan ngayong gabi. Pero napakaswerte po natin mga ka-spacers and mga kasyensya at hindi umulan, at kitang-kita natin ngayon ang ganda ng ating buwan. Alright, so bago po tayo magpatuloy, gusto ko lang pong pasalamatan muna ang mga sumusunod dun sa mga tumangkilik kanina dun sa aking pinost na moon photo sa BEDAN Society of Young Astronomers Facebook page. So maraming salamat kina Let Celes Feredigan, Don Samuel Buenvenida, Michael Bariwan Agabao. And meron pa mga iba, hindi ko lang po mabanggit yung mga pangalan nila. So maraming salamat po sa mga tumangkilik po dun sa pinost ko na moon photo. And nagpost din po kanina sa Facebook yung aking kuha ng Jupiter. And nagpapasalamat po kay Miss Hazel Diezmos na tumangkilik dun sa pinost ko na yan na Jupiter and the Galilean moons. And mamaya po in this online telescope viewing, ipapakita ko po ulit yung Jupiter and its Galilean moons. I was able to point and record the image of Jupiter with its Galilean moons. And ipapakita po natin mamaya yan in our online telescope viewing. And also, nag-online telescope viewing din po kagabi, kahapon, June 15. So maraming salamat po dun sa mga nanood at tumangkilik, and dun sa mga nag-react. Kagaya nila Jesse James De Jesus, si Miss Christina Perasol Babia. Maraming salamat po ma'am. At nag-react po kayo, nag-message po kayo dun sa ating online telescope viewing kagabi. Maraming salamat po ma'am Christina. Si Miss Angeline Kilang, yan by the way, siya ang aking incoming president sa BEDAN Society of Young Astronomers. Si Miss Jesslyn Ruiz, si Mr. Joshua Josh, Christian J. Bonds, and ang ating suki, si Miss Cheryl Castillo. So maraming salamat po ma'am. And speaking of si Miss Cheryl Castillo, in a few minutes now, we will magnify the image of the moon dahil itong gustong-gusto ni Miss Cheryl Castillo. So malapit na po, in a few minutes, we will magnify the image of the moon. So maraming salamat po sa mga nanonood po ngayon sa atin sa ating online telescope viewing ng waxing crescent moon. So just stick around mga ka-spacers, mga kasyensya, at samahan nyo ako para dito sa ating online telescope viewing so that we can reach for the stars. Alright, so fasten your seatbelts, mga ka-spacers, mga kasyensya.
And let's magnify the image of the moon. Yun! Ang ganda po ng buwan. Alright, so ito yung favorite ninyong portion, Miss Cheryl Castillo. Ayan po, and just imagine that you are on board the Apollo spacecraft. Yan, so I'm scanning now the image of our moon para kunyari po nasa loob tayo ng Apollo spacecraft. Yan, and just imagine that we are orbiting the moon. Ayan po, so ang ganda po, di ba? But to be honest, I'm not really satisfied with our image kasi parang hindi siya sharp. Okay, and parang hazy yung ating image ng telescope kasi may ginalaw po ko dun sa cellphone adapter niya, baka na misalign po yung mirror. So anyway, after this, I'll check the alignment of the mirrors para in our next telescope viewing mas sharp yung image. Okay, ayan po. So, ayan po ang ating magnified image of the moon. Yan po. So, talagang nung bata ako, talagang gustong-gusto kong pumunta sa buwan. Ayan, at pinapangarap ko po maging astronaut, sumakay sa Saturn V rocket. Kaya lang po, tumanda na tayo at nandito pa rin po tayo sa Earth. Hindi tayo nakapunta sa buwan. So, ito na lang po yung magagawa natin. Kunyari, nakasakay na lang tayo sa Apollo spacecraft. Alright. And mamaya igigitna ko po yung itong tatlong craters na to. Ako nahihiwagaan dito talaga. Yan, yung magkakatabing tatlong craters na yan. Okay, ayan. So, comment po kayo kung kayo'y nagagandahan po sa ating moon image tonight or kung meron kayong mga tanong like kagabi po. Nagtanong po si Miss Christina Persol Babia. So, kung meron po kayong mga questions or kung meron po kayong reactions or comments about our lunar image tonight, feel free to type in your questions, your comments, or your reactions in our comment section below. Huwag po kayong mahiya at sasagutin ko po ang inyong mga katanungan, yung mga reactions ninyo or yung mga comments ninyo. Okay, so yan po ang ating magnified image of the moon. So sana nagustuhan niyo po yan mga ka-spacers and mga ka-siyensya. Lalong-lalo na po ang ating suki na si Miss Cheryl Castillo. Okay, and mamaya po ipapakita ko po sa inyo yung telescope na ginamit ko po ngayong gabing online telescope viewing. So ipapakita ko po ulit yung telescope na ginamit ko para dito sa ating online telescope viewing of the waxing crescent moon. Again, today is June 16, 2021 and our moon is about 33% illuminated. Okay, so any moment now, ipapakita ko po sa inyo yung telescope na ginamit ko for this online telescope viewing ngayong gabi. Okay. So again po, maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong pagsubaybay sa ating online telescope viewing. And sana marami po kayong natututunan ngayon sa ating online telescope viewing. And please like and share this video para we can reach more students so that they would be inspired to love the sciences, especially astronomy. Okay, so any moment now po, ipapakita ko po yung telescope na ginamit ko in this online telescope viewing. Ayan po. So, ito po yung telescope na ginamit ko po ngayon. Alright, this is
the Sky Core M115R Newtonian Reflecting Telescope. And binili ko po ito, refurbished lang po ito. I bought this telescope for a meager price of 3,500 pesos. Inayos ko lang po ito. Ayan po. And right now you are seeing the adapter, yung cellphone adapter niya. Ayan po yung cellphone adapter. And nung binili ko po ito, walang tripod. So nakikita nyo ngayon yung tripod na ginagamit ko po ngayon na galing to sa Mizar reflecting telescope ko. Okay. And you are seeing now yung body, and ito po yung eyepiece niya. Hindi siya Plausil, Kellner siya. It's a Kellner eyepiece. Ayan. So mas superior pa rin po yung Plausil if you will ask me. Okay, and kung mapapansin ninyo, yung spider niya, isa lang po yung bakal na nagsusupport dun sa secondary mirror. Unlike yung the usual, di ba, tatlo po yung doon sa mga mahihilig sa telescope, tatlo yun, pero ito isa lang po kung napapansin ninyo. And ito yung finder scope niya. Yan, inayos ko lang po yung finder scope nito. Okay, so ayan po. That's my refurbished Sky Core M115R Newtonian Reflecting Telescope. Ayan, hindi ako makabili po ng brand new. Ayan, pang Japan surplus lang po ako. Hindi po ako ganun kayaman. Okay, so ito po yung telescope na ginamit ko. So balik po tayo sa buwan, mga ka-spacers and mga ka-siyensya. So ayan po. So balik tayo sa buwan. My telescope now is pointing again at the waxing crescent moon at about 33% illumination. Okay, so ayan po yung ating buwan ngayong gabi. Alright, and in a few minutes ay ma-magnify ulit natin yung image ng buwan. Ayan po, so please like and share this online telescope viewing so that we could reach more students, so that they would be inspired to love the sciences, especially astronomy. Okay, so any moment now, we will magnify the image of the moon. So get ready, mga ka-spacers. Ito yung hinihintay nyo. We will magnify the image of the moon. Here we go. Yun. Okay, yan. So namnamin po ninyo ang ganda ng ating buwan. So nakikita nyo yung mga dark areas na yan, those are lunar plains. And yung mga bright areas are actually lunar highlands and impact craters. Ayan po. So ayan po yung ating lunar landscape. So marami siyang craters. So kung kayo ay nahihiwagaan at namamangha sa mga craters na ito, we would like to know, mga ka-spacers. So just type in your comments, your reactions in our comment section below. And kung meron po kayong mga katanungan about our moon or anything about astronomy, just type in your questions in our comment section. Ayan po. So, etong tatlong craters na to, ginigit na ko. Ito yung nahihiwagaan po ko talaga. Ayan. At mas marami pa tayong makikitang craters this coming Friday kasi sa Friday po is first quarter. Ayan. So, sana marami tayong mas makikitang craters this coming Friday. Okay, and sana din bukas kung hindi maulap, mag-online telescope viewing tayo ulit. At sana makita natin bukas yung tinatawag nilang Lunar X and Lunar Y. Okay. So, ayan po ang ating buwan ngayong gabi, June 16,
2021. A waxing crescent moon. Okay, ayan po ang ating lunar landscape. Maganda po, di ba? Fascinating indeed. Di ba kayo napafascinate? Ayan po, di ba? Kunyari, nakasakay tayo sa Apollo spacecraft. Ayan po, kasi yun talagang pangarap ko nung bata ako. Talagang gusto kong pumunta sa buwan at sumakay sa Saturn V. Kaya lang wala, hindi po natuloy. Nandito pa tayo sa Earth hanggang ngayon. Pero di bali na po. So silip na lang po tayo sa buwan sa pamamagitan ng telescope at isipin na lang po natin na nakasakay po tayo sa Apollo spacecraft. Okay, ayan po ang ating magnified image of the moon. So sana nagustuhan nyo yan, Miss Cheryl Castillo. And sana nagustuhan nyo po mga ka-spacers ang ating magnified image of the moon tonight. Okay, and in a few minutes, I will point my telescope towards the mighty Jupiter. Okay, so ayan po ang ating magnified image of the moon tonight. So again po, kung meron po kayong tanong, just type in your questions in our comment section, and kung gusto nyo pong mag-react, okay, just type in your reaction. So siguro ibalik na natin yung buwan sa kanyang original size. Ayan po. Okay, so again po, kung gusto nyo po mag-react or kung gusto nyo mag-comment sa ating lunar image tonight, just feel free to type in your reactions, your comments in our comment section below. Ayan po, so that's our waxing crescent moon tonight at about 33% illumination. So in a few minutes, mga ka-spacers and mga ka-siyensya, I will point my telescope towards the mighty Jupiter. Ayan, so napakaswerte po natin ngayon at we have clear skies tonight. Ayan, may mga ulap pero hindi naman siya ganun kagrabe. Ayan, nag-aalangan nga po ako kanina dahil nung hapon medyo makulimlim at mikidlat. Akala ko hindi ko na makikita yung buwan ngayong gabi. So buti na lang nag-cooperate po ang kalawakan ngayon. Alright, so thank God at walang masyadong ulap ngayong gabi. Alright, so ayan po ang ating buwan ngayong gabi. June 16, 2021. Yan po. So, namnamin po natin ang ganda ng ating buwan. Okay. So, siguro bago natin i-point ang telescope sa Jupiter, again, gusto ko po magpasalamat dun sa mga tumangkilik sa ating moon photo na pinost ko sa Facebook. Kina Let Celes Federigan, Don Samuel Buenvenida, Michael Bariwan Agabao. And doon sa pinost ko na photo ng Jupiter, thank you Miss Hazel Diezmos. And doon sa mga tumangkilik sa ating online telescope viewing kagabi, kina Jesse James De Jesus, Christina Peresol Babia, Miss Angeline Kilang, kay Miss Jesslyn Ruiz, Joshua Josh, Christian Jade Bonds, and si Miss Cheryl Castillo. Okay po, so in a few moments now, we will point the telescope towards the mighty Jupiter. Ayan po, so namnamin po natin ang ganda ng ating buwan ngayong gabi. Okay. Ayan po. So, ipo-point na natin po ang telescope
sa Jupiter? Yan. So bukas ulit, sana clear ang skies para masilip natin ang buwan. So we will now proceed to my telescopic observation of Jupiter with its Galilean moons. Okay, so eto na po. So you are now viewing on screen the planet Jupiter with its Galilean moons. So yung white disk na nakikita nyo on screen, that's Jupiter. Yung puting white disk, that's the planet Jupiter. And meron kayong makikitang parang mga malilit na tuldok-tuldok, parang mga between. Actually, those are the Galilean moons. But again, mga ka-spacers, mga ka-siyensya, Jupiter is orbited by more than 64 moons. So mga 70 plus. But what you're seeing now are the four largest moons of Jupiter. Ayan po. Okay, so let's now identify the moons, the Galilean moons. Galilean kasi si Galileo yung unang nakakita po nito when he pointed his telescope towards Jupiter. And marami sa ating mga ka-spacers ang nalilito dito kung si Galileo ba talaga ang nakaimbento ng telescope. Hindi po, si Galileo po, hindi po siya ang inventor ng telescope. The telescope was invented by a Dutch lens maker by the name of Hans Lippershey. Ayan po mga ka-spacers, tandaan nyo yan. Si Hans Lippershey ang nakaimbento ng telescope. And si Galileo na ano lang niya yan, na balitaan niya, nakichismis si Galileo na meron palang nakagawa ng isang device na nakakapag-magnify ng mga images. So gumawa siya ng sarili niyang version ng telescope. Okay? So nung panahon kasi ni Galileo, ang telescope na yan ay hindi ginagamit sa astronomy. Ginagamit yan sa pag-spot ng mga kaaway, ng mga pirata. So ang tawag dyan nun ay spyglass. But when Galileo pointed that telescope towards the night sky, naku, arami siyang nakita. And that revolutionized astronomy. Ayan, so one time he pointed that telescope towards Jupiter at ito yung nakita niya. Itong apat na maliliit na to. That's why we call it the Galilean moons. Okay, so i-identify na natin yung mga Galilean moons. I was able to identify the moons using a computer app called Stellarium. So gagawin natin from left to right. So yung una is Europa. Then yung white disk na malaki, that's Jupiter. Then yung susunod na parang between, that's Ganymede. Then yung susunod, yung kalapit dyan is Io. And yung medyo malayo, that's Callisto. So uulitin natin po from left to right. So we have Europa. Then yung white disk, that's Jupiter. Then yung susunod is Ganymede. Then yung susunod is Io. And yung malayo, that is Callisto. Okay po. So ayan po. Alright. Si Europa, Europa is a very interesting moon. Kaya kinuwento ko na po kagabi ito. That Europa is covered with ice as discovered by the Voyager space probe. Dito po kasi sa Earth, yung solid ice is solid. Yan. Pero yung ilalim niyan is
liquid. Okay? Water begins to solidify on the surface pero yung ilalim niyan remains in liquid form. And many astronomers believe that since there is liquid water beneath the icy sheet of Europa, Europa may harbor or may support life. Yan. So naghahanda po ang NASA na magpadala ng robot sa Europa. So ang unang gagawin nila dyan is the robot will drill a hole dun sa solid icy sheet ng Europa. And once na-penetrate na yung icy sheet na yan, that robot will deploy a submarine. So ganyan po ang plano ng NASA to explore Europa. Okay. Alright po, and yung next naman, yung white disk na yan, that's Jupiter. So alam na natin that Jupiter is a gas planet. Yan, and Jupiter is made up mostly of hydrogen and helium. Then yung susunod is Ganymede. Ganymede is the largest moon in our solar system. Mas malaki pa ho yan kaysa sa Mercury. Alright. And yung susunod is Io. Kunento ko na po ito kagabi that Io is one of the most geologically active moon in the solar system with more than 400 active volcanoes as discovered by Voyager. Ayan po. And yung susunod na moon, medyo malayo at medyo faint, is Callisto. Ayan, Callisto is heavily cratered. Pareho sila ni Ganymede. Both Ganymede and Callisto, these are heavily cratered moons. Okay, so baka magtaka kayo kung paano ko to ginagawa. Again, mamaya po sa mga nakamiss kanina, I will show again yung telescope na ginamit ko in observing Jupiter and yung buwan kanina po. Yan, so I will be presenting that telescope later on in our online telescope viewing. Okay po, so sana nagustuhan nyo po ito, itong aking kwento about Jupiter. Ayan, so ito yung 4 na moons niya. So again, in the order from left to right, Europa, then yung large white disk, that's Jupiter, then Ganymede, Io, yan, magkakalapit yung dalawang yan ngayon. And yung malayo is Callisto. Okay? Alright, so nag-iiba po yung position. Kagabi, iba yung position ng mga buwan at ngayon din iba po yung position ng buwan. At naobserbahan po yan ni Galileo. So, as to conclude, sabi ni Galileo that these moons, they revolve around Jupiter. That Jupiter is like a miniature solar system. Okay? Alright po. So, in a few minutes, I will present the telescope na ginamit ko in this online telescope viewing. And so, again po, kung meron po kayong mga tanong about Jupiter, and kung may tanong po kayo about the Galilean moons, just type in your questions, your comments, your reactions in the comment section below. Ayan po. Also, baka magtaka po kayo, ang Jupiter po ay may rings. Hindi lang siya visible kasi yung rings ng Jupiter hindi siya reflective, hindi po kagaya ng Saturn. Kasi ang rings ng Jupiter is made up of rocky material. Siguro nahatak yan dun sa asteroid belt. Ang rings kasi ng Saturn highly reflective and it is made up of ice particles. Ayan po. And hindi masyadong makapal yung rings ng Jupiter. Actually, yung rings ng Jupiter was discovered by the Voyager space probe. Okay. Alright, so any moment na po mga ka-spacers, mga ka-siyensya, I will present the telescope na ginamit ko in this online telescope viewing. Alright, so shout out sa mga outgoing officers ko ng BEDAN Society of Young Astronomers,
They will have their graduation next week. Okay, and shout out din sa aking incoming officers. Ang aking incoming president ay si Miss Angeline Kilang. Okay, so ito na po yung telescope na ginamit ko in this online telescope viewing ngayong gabi. So just stick around mga ka-spacers. Huwag mo kayong bibitaw. At tapusin natin itong online telescope viewing. Okay, so ayan po. Ito na po yung telescope na ginamit ko. So again, ito po yung Skycore M115R Newtonian Reflecting Telescope. Okay, and refurbished lang po ito, hindi to brand new. Okay, and right now, yan, makikita nyo po yung body ng telescope, makinis po siya. And ito po yung cellphone adapter na ginamit ko na pang record. Diyan po nakalagay yung aking camera. Alright, and nung nabili ko po ito, wala siyang tripod, yung body lang saka yung mga ibang accessories. So ang ginamit ko pong tripod ay yung galing sa Mizar ko, yung Mizar Reflecting Telescope na with a wooden tripod. Yeah, mas gusto ko kasi yung wooden tripod, sturdy siya. And ito naman po yung eyepiece. Ayan, itong eyepiece ay Kellner, hindi siya Plausil. And ito naman po, ayan, ipo-point ko na yung parang spider niya that supports the secondary mirror. Hindi siya yung tatlo, hindi kagaya ng mga ibang Newtonian telescopes. Isa lang po yung bakal na nagsusupport dun sa secondary mirror. Alright, so ayan po. And ito po yung finder scope. Ayan po. Inayos ko lang din po yung finder scope niyan. Okay, so ayan po ang telescope na ginamit ko po ngayong gabi. Yan, hindi ko po talaga kayang bumili ng brand new na telescope. Yan, so bibili po ako ng medyo sira at aayusin ko. Alright, so ayan po mga ka-spacers, mga ka-syensya. Ito po yung telescope na ginamit ko. Okay, so balik tayo ngayon sa Jupiter. Ayan po, okay. So balik tayo sa Jupiter with its Galilean moons. So dun sa mga kabubukas lang po ng kanilang cellphone and laptops, you are now viewing on screen the mighty Jupiter with its Galilean moons. So yung mga malilit na parang mga between surrounding Jupiter, yung Jupiter po yung parang malaking white disk. And may makikita po kayong apat dyan na parang mga stars. Actually those are not stars but those are the Galilean moon. Okay? Alright, so ito po yung order niyan from left to right. So again, you have Europa. Ayan, Europa is an interesting moon because many astronomers again believe that Europa may support life. Then yung white disk din, that's Jupiter. Then you have Ganymede. Ganymede is the largest moon in the solar system, even larger than Mercury. Then yung susunod dyan is Io. Then yung last, medyo faint, medyo malabo, that's Callisto. Okay, Callisto is a heavily cratered moon, parang si Ganymede. Ganymede also is a heavily cratered moon. Okay po, so ayan po ang ating online telescope viewing
of Jupiter with its Galilean moons. Galilean po kasi again, si Galileo po ang unang nakadiscover niyan when he pointed his telescope towards Jupiter. And again po mga kasyensya, mga ka-spacer, si Galileo po ang hindi po siya ang nag-imbento ng telescope. Yan, gusto ko pong iklaro yan. Si Galileo po ay hindi siya ang inventor ng telescope. The telescope was invented by a Dutch lens maker by the name of Hans Lippershey. So tandaan po yung name na yan. The inventor of the telescope was Hans Lippershey. Ayan, sana marami kayong natutunan ngayong sa aking online telescope viewing tonight. So kung marami po kayong natutunan, gusto ko pong malaman. So please type in your comments, your reactions, o kung meron po kayong mga katanungan, type in your questions in our comment section below. Okay po. So again po, shout out sa mga members ng Philippine Astronomical Philippine Astronomical Society, and binabati ko po si Mr. Camilo Dacanay na siyang chairman of the board ng Philippine Astronomical Society na laging tumatangkilik sa aking mga astronomy post. And si Mr. Hernandizon. Yan, maraming salamat po sa inyo. Okay, and shout out din po kay Dr. Armando Lee na tumatangkilik din po sa aking mga photos, mga astronomy photos, at nanonood din po siya ng aking Saturday online lecture na Space, The Final Frontier. Ayan po, and marami pa ho dyan. Gusto ko lang po talagang pasalamatan kayong lahat. Kaya lang sa dami ninyo, hindi ko na mabanggit yung mga pangalan ninyo. So, thank you po. At sana po tangkiligin po ninyo ang aking mga online telescope viewings. Kung clear po yung skies, why not? Diba ho? Kung kaya, sige, mag-online telescope viewing tayo. So, ito po yung aming advocacy sa BEDAN Society of Young Astronomers. We are bringing the telescope to you, mga ka-spacers and mga kasyensya out there. Kasi po, hindi pa tayo pwedeng mag-telescope viewing dahil po sa banta ng COVID-19. And so ito lang po yung ating magagawa ngayon, pa-online telescope viewing muna tayo. And malay nyo, babalik pa tayo sa normal, kaya very important po na magpabakuna na po kayo. Okay, para we can reach that so-called herd immunity. Para makabalik na tayo sa normal at makapag-online, face-to-face telescope viewing na po tayo, hindi po online na ganito, kasi iba po talaga yung experience na mararanasan ninyo pag kayo ay sumilip sa eyepiece ng telescope. Yung kagaya ng ginagawa namin sa Robinsons noon, yung pre-COVID period. Yan, so doon kami po sa Robinsons, sa Las Piñas, sa SM South Mall sa Las Piñas, ayan po. Okay, yan po yung aming turf sa Las Piñas. Okay, and together with the Manila Street Astronomers, yan, doon ka po nagte-telescope viewing pa kami sa Alabang Town Center. Ayan po. So magpabakuna na po kayo para bumalik na tayo sa normal. Alright, so shout out din po sa mga members ng Manila Street Astronomers, kina Mr. Christopher Lu, na nagse-celebrate po ngayon ng kanyang wedding anniversary. So congratulations Sir Louie, and shout out sa mga administrators ng San Beda University Senior High School sa inyong walang sawang support sa aming organization. Yan. Okay, so I guess we have reached the end of our online telescope viewing tonight. Alright po, so maraming salamat po sa inyo. Hindi ko mabanggit din yung mga pangalan ninyo, pero kung gusto niyo magpa-shoutout,
at makapag-online telescope viewing po ulit tomorrow, just type in your name and your location and I will be mentioning your name in my next online telescope viewing. Sana wag po kayong magsawa sa ating advokasya to promote the sciences, especially astronomy. Okay po, so I guess hanggang dito na lang po tayo. At magkita-kita tayo ulit bukas. Sana we have clear skies tomorrow night. Alright po, so this is your Kaspacer and Space Commander Professor June Cajigal saying, live long and prosper. And hopefully I would see you tomorrow po kung clear po ang skies kasi makikita po natin sana yung tinatawag nilang Lunar X and Lunar Y. And this coming Friday, it will be the first quarter moon. Okay po. So, always wear your face mask and your face shield at mag-ingat po tayo sa COVID-19. Hindi pa ho tapos ang pandemya. Nandyan pa ho ang banta ng COVID-19. Alright, always stay safe and goodbye everybody! So, wag niyo pong kalimutan, tangkilikin po natin ang Space, the Final Frontier this coming Saturday. At maganda po ang ating episode this coming Saturday on Space, the Final Frontier. Goodbye everybody. See you.